Good day mga doys, Doy Page Motovlog, and today it's another sound check na naman sa ating Raider 150 na Thai look. So as you can see, medyo malaki yung gamit nating muffler no than previous sound check natin, which is Nara pipe na conical type. So ang brand nitong pipe na to is NLK Made in Thailand. So nabili natin to ng second hand lang sa murang halaga syempre, pero presentable pa rin and kita naman sa muffler no. So yan, so as you can see mga doy, sobrang laki ng tip niya sa dulo. Pero stock engine tayo mga doy, hindi tayo kargado. So yun, ang laki oh. Grabe. Kasya yung ano ko, daliri ko na 4. So yan, sound check natin to, huwag natin patagalin. Let's go. Bomba. Sa tenga. Alright, NLK Made in Thailand. Stock engine tayo mga doy, stock engine. Alright. Alright mga doy, as you can hear no, sa pag-rev natin kanina sa Raider 150 natin, sobrang solid no, masakit sa tainga. So sa mga gusto mag-comment dyan, comment down below sa ating comment section kung ano sa palagay nyo no. So stock engine yung ating motor. So don't forget to like, share, subscribe to Doy Page Motovlog. Let's go.